buwangan na, tingin na, patay na muna, gusto ko masyado, mainit, parang may Pensa por aí. Wait, ano? Ano yung nakatag-invite? Parang talaga. Hindi na mag-claim mo. Hindi na nag-claim mo. So, ate, di ba siguro ako yun? Ako, tatlong base, napakalaki. Ano? Hi, ano ba? No, no, no. No. Sa, ano ba daw? Dama ko pa rin, dama ko na. Magsama na ako, ibabalagay ko rin magiging na kung simple yan tayo kahit sandali. Ay, ano, maisipan, madali lang gawin. First, kayo
Japan, kahit saan, okay na rin tayo rin tayo ng bago sa Biron. But the best is everyone. So, yes, your mind's like that. Yes, your mind's like that. Oh, yes. Doa. Sabay nito. Wala ba? Panginaw, ano yun eh? Ay, taramaan. Naku, wala na. Dito na ata. Ano ba yun? Ay, bulito nga ito pa. Kuya ito. Naku na mo. Sabi niya ako yung babae. Tayo, guys. Dua mo, dua.
concept of attention. Ito ba patay? Kaya ba no? Doon na yan, no? Banda, ha? Hindi na, ano? Doon na yan. Wala na, no? Eh, hindi mo yung ginawa. Nag-ano kaya ako nagbabawas kaya ako nga sa ulo. Nagbabawas kaya ako nga sa ulo. Kaya nga, nandito ba sa mga pagdalagan sa barnada, no? Kaya nga tanong si Ngati. Dahil na nga yun. Kaya,
asawa. Wala na. Ay, medyo salamat. Isip sa ano, alos na ito ba? Parang na. Tawag yung story na. Okay, no? Ipakita ko. Okay. Palagay. Yung ano, ikaw naman yun. Mark, Mark. Sige lang.
Rush. Ako, narinig ko nga, mag-floor. Hindi ba rin kayo?
ba? Ulit ka pag-ano? Hindi na talaga yung magkakatin, no? Serious? Parehas ng dalawa? Serious din. Apa, lima? Baka maganda nga mga live yan. Ito ba? Wala lang. Hindi pa rin ito. Naiwan, yung ay, hindi ako maganda. Wala bang pagkaan. Ito, masarang ito. Magpipili yung masarang ito. Wala, hindi lang. Ito, ipalibot mo. Ito rin yung patay ko, malipad doon. Buhay na lamang. Lino. Baka pala, nakakaulit ako mahal. Uy, ba't ako Takis ang GR. Get him done. Bakit sino? Ako din dyan. Ako din dyan. Nagbulaga ako pala nakasawat yun. Sumano. Kami. Kaya hindi ako na yun. Basta kanina ka rin dito sa India ako. Oo! Ito, bakit? Ito! Baka ano rin yan, yan.
Pare ko. Ay, sinagalan ko. Matara. Tempo, oh, ano ka nito? Ayan. Uy, tumbal, tumbal, sticker mo, tumbal. Uy, tumbal mo. Wala ba, langan? Sabot na lang yun. Sira ko. Papakdol. Kung sila sa sasik ka mga ate, ikaw sa'y. Diba ba? Alam ko na lang aras nyo. Aras sa loob. Ano yun? Wala, bago na nasa kasi ba? Sino na nasa kasi na? Puro ko yun, sa bandino, puro ko yun. Kaya sa mga isim, di magambal ang kawan. Tamaan. Dati dito sa ano, swapping. Dati dito swapping. Ang mga dito sa na. Tama ano? Tama. English, ano pa ito? Kaya pa ito sa atin, kung na-shoot ito, kaya ito. Alam ko mga ano, nabubuhay na ikaw. Bali-bali yun yung dito. Siluwa. Ano na ito? Orang naroon ko na naman yung ito na ako, sinanagdan yun, visual. Visual, ano? Okay, napala ko ito. Walang visual.
Oh, ano, ibalik dyan. Hindi nga mo na yun sa'yo. Mas i-require na ito. Kung itong ang sa'yo, dito na magkakal. Sa'yo ko nila. Nilagay yung magka-organize mo dyan. So, PNP. Nakuha ko sa live. Kasi nakalimutan sa amin. Ito, yung lang, ang pares mo. Kaso, lang. Ano naman sila na yun na ba na kaya ano? Ah, yan ang kaya mo. Dito na yan ano pala? Dapat kita tayo. Yan pa. Okay po. Ay, go! I love you! Yan, sa likod na kayo. Puto. Diba? Pag ginawa nila ko na. Mukha ako mo. Ngayon, ulit sa kuya ko. Kaya nakasipin ka nga. Nakasipin ka nga. Nakabli. Okay. Tapos, kung daw kumarker yan, oh, beat, ano, kung daw bilang, beat na rin.
Ah, ito ang one way. Yung matubod. Mas yung beat. Ayun sa na. Kaya minsan na nakasigil yun yun. Dulo pa nga niya. Alam mo na, mabala ko yun. Alam mo ha, anytime. Puta po dahil tayo. Pwede nga po nag... Uy! Ano sa ano po? So, pinag... Ngayon, ikaw po, PID. Ano sinagayon ako? Puro ba pag nakapagdating niyo, eliminate group ka. Ay, naloko. Diba na? Mas na ano pa nga naman Joy? Sila sa trend. Ito ang mga gulo. Kaya okay po. Pag-ibig na tayo. Sakit pag-ibig. Diba? Ay, ganito mga Pero Mark, Jake at Jake. Jake. Bye. Oh, online. Sige ka, bukod yan ha, bukod yan. Putang Bayside. Ang makaluto. Kailangan sa kaulubuhin. Sige, din.
Ayok mo naman sa papel. Utang ayok. Hello. Kasi hindi ako dual pistol. Dual win. Patay! Parang na, bro. Hindi ko ba iba dito? Iya, ini. Wala ba na? Wala ba? Ay, ini. Ayan, kasi ayan, ang talaga lang nakikita. Ito ba kung nakikita natin? Uy, ang sa likod ko. Tumaw. No? Wala. Ha? Anong hayop ka? Crossbow user. Ano mo? Crossbow user. Bakit hindi masisig ka matamaan na hayop ka? More mistake mo mga hayop. Hindi ba? Dapat ano ka clear area tapos mamaya ay lalo kami doon Facebook. Yung, di ba? Yung call. Ayun, di ba? Ayun, ako, ito, bigla na. Patay na.
Step down. Sige. This one. Smart. Ikaw kita. Tingnan ko na gano'n ako video. Nagawag ka o yan ang pag-iingat ka. Hindi ka balik-balik.
Are you playing? Sinabi ko sa lecture naman yun.
naman padaan yung ulo. Oh, buwok.
Sakto. So, ano ba kasi ito? Ay, gusto ba ba? 30 minutes sa 36.